Hey guys, this is Rain and welcome back again to my channel. So for today's video guys, by the way, today is October 29, 2020 guys. And it's already 6:31 in the evening. But in this video, gusto ko lang i-share sa inyo or ipapakita sa inyo kung paano namin ginawa yung wall namin. So, by the way guys, ito yung room ni Mama before, but now kami na yung gumagamit, kami na yung natutulog dito parati. So ito na talaga yung room namin. So gusto ko lang i-share sa inyo sa video na to kung paano namin ginawa yung gustong gusto ko talaga na design sa wall namin. So sa front ko ngayon guys, meron kaming wall na medyo malaki rin siya. So, yung gusto ko talagang design guys, yung gustong gusto ko talagang i-achieve na design is yung geometric na wall. So, finally, nagawa na namin siya. So, in this video, again and again, ipapakita ko sa inyo kung paano namin siya ginawa. And guys, akala namin madali siyang gawin. So, watch nyo muna yung video na to, tapos bibigyan ko kayo ng tips kung paano mas mapaganda yung paggawa nyo ng design na to. Okay? So, ito na yung kinalabasan niya, guys. Ito na yung finished product. Ayan. I-disregard nyo muna yung wires dyan, guys. Kasi, hinahanapan pa namin siya ng way kung paano siya maging maayos tingnan dyan. Pero, i-disregard nyo muna yan. So, ayan na siya. So, in case, gusto nyo din ng ganitong design sa wall nyo, guys. So, you must watch this video. Ayan siya. So, that's it for today's video guys. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo today. But before I will end this video, meron lang akong kaisa-isang tip talaga na nasasabihin sa inyo guys. Which is, yung sa pagtanggal na ng masking tape or yung kung anumang tape yung gagamitin nyo guys. So, yung isasuggest ko lang sa inyo, tanggalin nyo yung masking tape na hindi pa tuyo yung paint guys. Kasi kapag tuyo na yung paint at saka nyo pa siya tatanggalin, ewan ko na lang guys. Sobrang epic fail talaga ng
geometric wall na gagawin nyo, kasi pinagdaanan ko din siya while ginagawa namin siya. So, yung isa-suggest ko sa inyo is tanggalin nyo siya while hindi pa talaga siya tuyo. Okay? Para magiging perfect yung form ng mga shapes. Napapansin nyo guys sa last part ng video while ginagawa namin yung wall, hindi namin siya natapos guys, yung clip na yon, kasi nagsastruggle talaga kami while tinatanggal namin yung masking tape guys, kasi tinanggal namin siya na tuyo na yung mga paint guys. So yun yung hindi talaga namin alam na tip sa paggawa ng geometric wall. So ngayon, yun yung isa-suggest ko sa inyo, na tanggalin nyo siya while hindi pa talaga tuyo yung paint. And also guys, imagine nagawa namin to for 1 day. As in whole day talaga. Yeah, as in whole day talaga namin tong ginawa yung wall guys. So akala namin madali lang siyang gawin, ganun, very easy lang, kasi yung mga nakikita namin sa YouTube guys, parang madali lang talaga siyang gawin eh. So tinatry talaga namin, but when kami na talaga yung gumawa, actual na talaga na kami na talaga yung gumawa ng geometric wall, sobrang tagal pala talaga siyang gawin. Akala namin madali lang, pero it's not. So that's it guys. Thank you so much guys for watching. Please don't forget to like this video, comment down below, and please don't forget to click the subscribe button if hindi ka pa nakasubscribe. Mag-subscribe ka na. And please don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. That's it guys. Bye! I'll see you on my next video.